Ang taxpayer kung mahal, peace and happiness be with you for life. So, dun sa mga hindi pa nakakakita at nakakapanood nung uh, speech ng dating uh, dating Prime Minister ng Malaysia, si Mahathir. I suggest na panoorin ho ninyo. Baka may mapulot po tayo sa nangyayari sa ating kapaligiran. Ano po? Sa araw na to napaka-importante po yung ating pag-aaralan. Ang pag-aaralan natin po ay tungkol sa ang tawag po rito ay um, extended surveillance o yung sa ibang salita o kandado. Yan. Oplan kandado. So, ang objective niyan, eh, nasa ano na, na sinasinabi ng BIR, ikakandado ka. So, bago yan, ID muna ako. ID. Maraming salamat sa mga attendees natin sa araw na to At uh, meron po tayong susunod na lecture, Correcting Tax Practices or Correcting Income Tax Deficiency para po sa mga cooperatives. So, kung meron kayong kakilalang cooperative, please, pakisabi sa kanila na available na ho yung ah, hindi available, may rapid na ho ang uh, lecture natin yan. So, pag-usapan natin itong mission order. Pag kayo po ay naka ng mission order at ang heading ay regional, ito po, kinukulayan ko, lagyan ko pa ng check. Ayan. Pag naka-receive po kayo niyan, ang ibig sabihin po niyan ay kayo po ay kinokonsider sa tax evasion case. So, since kinukonsider kayo sa tax evasion case, ang kulang na lang sa BIR is yung pong evidence. Wala ho sila niyan. Ayan. Evidences po ang kailangan ng BIR. Kaya ho sila may oplan kandado. So, kung marunong-runong po yung tax specialist ho ninyo, maganda rin ho itong magkaroon kayo ng mission order kahit na tax evasion siya. Wala akong problem doon. Kasi po, pwede niyong gamitin ito as tools to defend yourself. Tools, marami kasi maraming content to eh. Para to defend your family fortune and treasure. Tools to avoid harassment and to avoid Uh, assessment. Ayan ho. Yan ho yung mga benefits kapag kayo po ay maraming uh, alam sa taxation. So, umpisahan ho natin yung pag-aaral at nakita ko nandito si si Gia. Ito po ay hindi inyo. Maliwanag ho yan. Hindi ho ito sa taxpayer. Hindi inuutusan ang taxpayer. Wala ho kayong obligasyon. liliwanagin ko hindi nagke-create ng obligation sa taxpayer ang mission order. Sulat natin, no obligation on the part of the taxpayer. Tandaan nyo yan lagi, bossing. Sinasabi ng biyer, sundin mo kami. Hindi. Huwag kayong susunod. Hindi naman sa inyo naka-address to eh. Yun ang unan yung titingnan. Kanino naka-address yung 'yung ano, mission order, eh nakasulat maliwanag. Ayan 'no. Oh, to revenue officer. Eh hindi inyo. So huwag kayo matakot. Ang binibigyan ng obligasyon dito eh 'yung revenue officer. So since may obligation sila, meron kayong right. Parang ah, parang ah, siguro lahat eh, gusto ko lang 'tong i-emphasize. Yung baterya, merong plus sign 'yan at saka uh, negative and positive sign. So sabihin na lang natin yung obligation, yang obligation is a negative sign, it will create automatically a positive sign. Itong positive sign na to is right. So kung ito ay obligation ng revenue officer, yung positive sign is right ng taxpayer. Ang problem naman is yung right ng taxpayer, hindi alam ng taxpayer. At saka, lagi kong sinasabi, yung mga letters ng BIR, including our tax code, isa pong foreign language yan. Kahit po yan nakasulat sa Ingles, nababasa natin. Iba po kasi yung reading. Nababasa natin, kayang-kaya nating basahin. Kahit yung elementary students, kayang basahin to eh. The problem is, kaya bang i-comprehend? Yun yung second part. And the third part is, kaya bang i-execute or i-apply? So, yun ho yung ituturo ko sa araw na to. Comprehension, para hindi na siya maging foreign language sa inyo. And application, para hindi naman kayo ah, naharas, hindi kayo na-assess. Again, liwanagin ko ulit, hindi ho inyo ito. Ito po ay para sa mga revenue officer at ito po ay nag ng obligation sa revenue officer. So, yung obligation nito, nandi dyan sa, actually, obligations marami. So, kung obligations yan marami, edi eh, di nag-create siya ng sangkatutak na rights. Ngayon, ang tuturong ko, paano i-monitor yung obligation and yung right. So, lahat ito ngayon, yan. Lahat yan. Yang dalawampu. Dalawampu kasi ito eh. <laughs> dalawampung revenue officer is under your monitoring. Under your control. Ang problem kasi sa taxpayer, pag naka-receive naka, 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 naka receive ng mission order, sila yung nagpapakontrol. Okay? Nagkakaintindihan naman natin eh. Yung control, kung sino yung may hawak ng pag tayo ng TV ngayon, ikatulad nung araw, yung TV, ginaganon pa. Ngayon, may hawak ka ng remote control. Pinipindot-pindot mo. Definitely, ang nakakapili ng magandang palabas sa TV, yung may hawak ng remote control. Pag ibinigay mo yung remote control sa ibang kasama mo, di siya na yung merong control. Wala ka ng control. So, kung ano man gawin niya doon sa control na yon at lumabas doon sa TV, eh, wala kang magagawa kung hindi panoorin mo. Ah, spectator ka lang. Pero dito kasi, hindi ka dapat maging spectator. Ikaw yung controlling the game. It's, it's, again, it's, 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 it's always the game. When you deal with the BIR people, it's always a game. So, a game must have rules. And rules must be followed diligently. Kaya nga may tinatawag na due diligence. Okay? So, i -do due diligence ngayon natin to mga ka-taxpayer, kung mahal. Again, ikaw yung magko-control -co ng mga revenue officer na nandi dito. Yan. Kung marunong makang mag-control yan, sabi ko sa inyo kanina, uh, pwede na, na, yung unang tinuro ko sa inyo, may tinatawag na machination eh. So, ipuprove nyo na may machination in bad faith. Yan ho yung corpus natin ngayon. Machination in bad faith. So, umpisa natin ang pag-aaral. Pakibasa mo nga yung first paragraph, Ma'am Gia. Pursuant to the provisions of Section 6C of the National Internal Revenue Code, You are hereby directed to conduct the following activities mark X below. Ayun. Inuutusan ng mag-conduct ng the following activities. Ang ganda, sir, eh. Tanong, mayroong bang uh, uh, monitoring system ang BIR? Wala. Walang monitoring system yan, sir. Hindi nga nila alam kung tama o mali yung ginagawa ng inutusan nila, eh. Yeah, bago tayo basahin natin 'yan. Nandi dito ngayon dito dito yung pumirma. Saan galing yung uh, dokumento? Yan daw dito. So kakaram ay sorry. Ang karamihan nito is uh, regional director. Ayon. So ibig sabihin, mga bossing ko, itong mga revenue officer na to ang pine perform nila hindi kanilang function or functions. Ang pine-perform nila ay function ng regional director. E kaya bang i-monitor ng regional director yung functions na dinelegate niya dito sa dalawang revenue officer? Hindi. So kailangan nating tulungan yung revenue regional directors. Paano natin tutulungan? Ito na po 'yon. Babasahin natin isa-isa yung mark X. So, dito, maumpisahan na ho natin is may name and address of taxpayer. Ito po. First thing to do, karapatan po ninyo ito, is i-check. Kayo ba yan? Kliente nyo ba yan? If the answer is yes, double check natin yung address. Katulad dito, sabi rito sa pinag-aaralan natin, All branches. All branches. Okay, sinabi, all branches. Ilan branches? Isan daan. sandaan yung branches. Eh, sino yung nagbigay ng utos? Si... Uh, Regional Director. Eh, nasaan si Regional Director? Yun yung mga tatanong ninyo, ha? Step-by-step step na tanong, eh. Nasaan si Regional Director? Eh, eto. Nasa region... Ito siya. Nasa region 7B. Ito. Hmm, nasa re region 7B. Eh, sabi niya all branches eh. All branches. Isipin niyo muna. Yung bang all branches ay nasa region 7B? Ibig sabihin, nagkukumpulan doon yung isang daang branches. If the, quest, if the answer is yes, may jurisdiction yung regional director. Diba? Ang bawat region kasi, may mga RDO yan eh. Sabihin na natin, sa bawat isang region, may limang RDO. So, ibig kong sabihin, yung 100 branches ay nasa loob ng limang RDO na yung limang RDO ay nasa loob ng region 7B. Ganun lang kasi, sir. So, if the answer is yes, o di valid yung mission order. If the answer is no, Sabihin natin, yung limampu nasa Visayas, yung limampu nasa 7B, Region 7B. Therefore, yung mission order, hindi pwedeng gamitin doon sa Visayas. Why? Eh, walang jurisdiction yung regional director sa Visayas. Meron siyang uh, jurisdiction doon sa 7B kung, kung nasa saan yung limang branches. So, maliwanag, ang mission order pala ay valid within the jurisdiction of the regional director. Yon, dito 7D. So, pwede lang niyang i-surveillance eh yung limampu. So, yung limampu na nasa Visayas, hindi niya pwedeng i-surveillance. Ganun lang simple So, na-establish natin yung right natin. Bo hindi basta-basta establish ah. O sing, eto yung, kasi all eh, hindi naman niya sinabi kung ano-ano eh. So, ikaw naman, sasabihin mo, ito yung branches ko. Ito yung nasa region 7B, o identify mo na. Ito yung outside, dalawa lang naman yun eh. Outside region 7B, o ito yon. Ano susunod mong susulat? Yung outside revenue 7B, wala ho kayong jurisdiction. So, therefore, invalid po yung mission order ninyo para ho sa mga ba branches na yon. Maliwanag yan, sir. Maliwanag yan. <clears throat> so, na-establish ngayon natin dito, sir. Yung address, hindi yan para sa lahat ng address. Within the region lang yan. So, it, yung branches dito at saka yung branches dito, okay? hindi pwedeng pagsamahin. Kung ito ay bisayas, ito ay Luzon, eh sa Luzon lang siya pwedeng mag-audit. Now, let us go doon sa sabi dito, Ma'am Gia, second and last paragraph. Ito pala, itong paragraph na to. Ito, tsaka to. Tulungan mo ako. A report hereon must be submitted within five days after the end of the con of the conduct of the above activity. This order covers the period from July 8, 2021 to July 22, 2021 and shall be effective unless specifically revoked. Okay. So binigyan ka ng dalawang rights. Magkakaroon daw ng uh report. Of course, kung magkakaroon ng report, meron kang right na makuha yung report. Kasi ikaw yung inaudit eh. Gagawa ka ngayon ng letter na after five days, kailangan i-deliver nila yung report sa'yo. Maliwanag ho yan. Maliwanag yan. Number two, right mo rito, is a uh, period covered. So, ano period covered? Maliwanag. pag simula ng July 8, matatapos ng July 22, Tingnan ngayon natin yung date nito. July. Ang date nito ay July 6. Lahat na nakikita niyong date dyan, date nila. Hindi mo date. Date nung BIR official. Ikaw naman, may karapatan ka na mag-introduce ng date mo. Introduce, mag-insert ng date mo. Ano yung date na i-introduce mo? Okay. Date of receipt. Very important yun, bossing. napaka -importante. So, kunin mo yung original, kunin mo yung duplicate, kunin mo yung triplicate. At gumamit ka, bossing, ng... Huwag kang gagamit ng ano. Gumamit ka ng pentel pen. Ayan. <laughs> Ganyang kalaki. Para hindi ho mapeke yung susulat nyo ay suggest gumamit kayo ng pentel pen. Malaking pentel pen, permanent, at saka mas maigi, mga kulay na hindi hindi pwedeng i-produce sa BIR uh, offices. Katulad ng purple, katulad ng uh, indigo, etc. Kung ano man yung kulay na makukuha nyo, huwag lang yung common color. Ang common color sa BIR, green, Red, black, blue. O, moa ka ng ibang kulay. Okay, kaya kita makikita mo may iba-ibang kulay dito. So insert mo yung date. For example, in insert na serve sa ito alimbawa is uh, July 15. O. so therefore mula July 8 hanggang 14 walang nangyaring surveillance kasi na-receive mo to ng July 15. Ganyang kaganda, sir, yung pag i-input. Okay, mahiya, Panginoon ko. Okay, sa kanila. Hindi nyo naman yan na, hindi naman yung pagkain nyo, hindi naman galing sa kanila. Eh. Sila nga yung kumukuha ng pagkain nyo. So, hindi nyo kailangan ngayon, right, itong pinag-uusapan natin. Since na-receive mo yan July 15, ang gagawin ngayon ng mga B.I.R. official, i e re, e re yung kanilang action. i e re retro act Huwag kayong papayag. Huwag kayong papayag. So, magsisimula lang sila sa 15. Therefore, pag nagsimula sila sa 15, violation na nung mission order. Since violation nung mission order yan, ngayon, first time ko lang sasabihin sa inyo. Pwede niyong kasuhan yan under section 275 ng tax code. Ha? Yung section 275, mabaksik ko yun. Okay. Now, pag-aralan ngayon natin, mga ka-taxpayer kong mahal, ano yung gagawin nila? Number one, Ma'am Gia. Number one, to monitor sales and our place of business establishment mentioned above under observation or surveillance for violation of bookkeeping rules and regulations, particularly on non-issuance of sales, invoice, or receipts. Okay, maliwanag yung trabaho nila. Ganda nito. Sabi dito, mag-aano sila ng oh, July 8 hanggang July 22 hindi sinabi anong oras magsisimula at anong oras matatapos. Sino magsasabi nun? Sila? Hindi. It is a right mo as a taxpayer kung anong oras sila matatapos at anong oras sila magsisimula. Eh kung gusto mong alas 4 ng hapon, hanggang alas 5 ng hapon, wala silang magagawa. Hindi nakasulat eh. Okay? Pero ako sa gestion ko, hindi tatagal yan eh. Hindi tatagal yan mga revenue officer na yan. So, anong gagawin mo, sir? Eh, gagawa ako ng sulat. Sasabihin ko sa sulat, magsisimula ka ng alas 8 ng umaga, matatapos ka ng alas 10 ng gabi. Bakit? Yan ang store operating hour ko. So, every hour, ipirma ka ng uh, time, the hourly time sheet. So, hindi siya makakalis. Very important, yung time. Pwede siyang mahaba, pwedeng maikli. Huwag kayong matakot kung nandiyan dyan lang siya. Hindi niya yung responsibility. At ang trabaho niya, maliwanag, sinasabi dito, ang trabaho niya is very specific eh. oh di ba sabi rito, ang trabaho mo, observation. Yun yung trabaho niya eh. Observation. Surveillance. Kikita nyo ba? Hindi niyo nakikita using ko. Ang trabaho is observation, surveillance. Ano ang i-observe? Bookkeeping, regulation. Hinahanap nila violation eh. Ito eh. Violation ng ano? Number one, bookkeeping rules. Number two, non-issuance of sales invoice and receipt. Dalawa lang. Dalawa lang. So, pag sinabi nating bookkeeping regulation, edi eh alamin mo kung ano yung bookkeeping regulation na binabantayan nila on a daily basis. Number two, sabi, non-issue once eh. O, edi eh pag nandiyan siya, mag-issue ka. That's the, that's the answer. Issue. Wala kang hindi i-issue. Issue S, I, issue O, R. O, di nag-comply ka. Diba? Yun ang hinahanap nila eh. Ang hinahanap nila, violation. Huwag mong bigyan ng pagkakataon na mahuli ka sa violation. That is your right. And then, mawawalan ka ng uh, liability. Tandaan mo, ang objective nito, kasuhan ka ng tax evasion. So, ang tax evasion pala, ay makukuha mo, makukuha nila, magkakaroon sila ng ebidensya. Number one, kung makita nila na meron kang violation sa bookkeeping uh, Uh, rules and regulation. And eh, number two, hindi ka nag-issue ng resibo. Tax evasion talaga yon. O di na. alam na natin kung ano gagawin natin. Tinuturuan tayo eh. So, number two. Number two. Ma'am Gia, pakibasa mo nga yung number two. Number two, to take an inventory on the number of active units of cash register or point of sale machine authorized to issue receipts in lieu of the regular sales invoices or receipts, and check taxpayer's compliance with the provisions of Revenue Regulations Number no. 4-80 as amended by RR No. 10-99, governing the use of cash register and point-of-sale machines in lieu of registered sales invoices or receipts. Ako alam ninyo, mga kataxpayer kong mahal, uh, dinidiscourage ko ang lahat ng taxpayer ng Pilipinas na gumamit ng point of sale machine or ng cash register machine. Mabilis nga eh, mabilis eh. Pero kung itong technology na to ang magbibigay uh, sa sa'yo ng problema, tanggalin mo. Parang may sakit ka sa ipin, sumasakit ang ipin mo. Sakit sa ipin to eh. Ano gagawin mo? Either bunutin mo para hindi tumigil na yung sakit ng ipin na yan or alagaan mo yung ipin mo. Ganon din. Gusto mong alagaan ng business mo? Tanggalin mo yung CRM. Tanggalin mo yung POS. E eh di, tinanggal mo yung opportunity ng BIR official na kasuhan ka ng tax evasion. Ganon lang kasimple mag-isip eh. Ah, gamit pala nila CRM. Ah, ang gamit nila, POS. Saan nila ginagamit? Sa tax evasion. Kanino nila gagamitin? Sa akin, bilang taxpayer. Eh kung tatanggalin ko yun, may magagamit pa ba sila? Wala na. O di tanggalin mo. Diba? Mag-isip ka ngayon ng paraan ng walang CRM at walang POS. E eh, di magpagawa ka ng sarili mong GCAS. Ganon din naman ang gastos eh. Pagagawa ka ng POS eh. Tsaka C CRM eh. Gawa ka ng GCAS. Cellphone na lang ang bayaran. So, hindi pa yan i-rehistro sa BIR. At wala ka pang inventory. O, ganun lang kasimple. Karapatan mo yon So, kung walang PRS, CRM, eh itong number 2 na to, hindi na to applicable sa'yo. Discratch na natin yan. Okay. Let us go sa number 3. Ma'am, Dia. Number 3, to apprehend violators of revenue laws and regulations governing the activities mentioned in the preceding paragraphs 1 and 2. Okay, oh, kita mo na. Was <laughs> the mahuma ano ka? Makita nila yung 1 and 2. Eh di uliin ka. Di ba? Trabaho nila yun eh. Sinasabi ko, hindi ka mahuhuli kung gagawin mo yung pinag-uusapan natin ngayon. At isa pa pala, uh, babalik lang ako doon sa number 1. Siyempre, yung opisina mo malaki. Ayan, malaki yung opisina mo. Yan yung selling selling place mo, selling. Ha? Ah? Selling place. Yan yung selling place mo. Ang laki niyan, sabi natin 1000 square meter. Hindi sinabi dito sa sa mission order saan sila magso Saan lugar? Ang e, laki niyan. Ibig bang sabihin to mga BIR officials na to E eh, paikot-ikot yan sa loob ng labing dalawang oras sa iyong store? Ganun ba mangyayari? Hindi. Hindi ganon ang dapat mangyari. Kasi store mo yun eh. Ikaw ba pag pumunta ka sa BIR office, pinapayagang kang umikot. O pupunta ako sa regional office, pupunta ako sa assessment, division. Hindi. Mary, katulad nun nangyari kay Mawa at saka kay Ilgen. Aba, meron silang kasama security guard habang kasi naglalakad sila. Ibig sabihin, i sila. Ganon din ang BIR. Okay? Pag sila, pag pupunta kami doon, mag-CCR kami, escortan nyo. Pupunta kami rito, escortan nyo. Okay? Or, ito, ito, the best. I-identify ninyo saan sila mag-OOD. For example, ito yung ito yung ano inyo ano yung yung um, ang tawag nito entrance, ah entrance niya 'yan. Using ko lang. Ito yung entrance niyo, halimbawa, 'yan. Entrance. Okay. So sasabihin niyo, "Oh sige, magso-surveillance ka pala." Oh, dito ka tumayo. Oh, dito mo siya gawin. So lagyan mo ngayon ng lagyan mo ng Uh, masking tape. Ayan, masking tape yan. Ibig sabihin ng masking tape, hindi sila pwedeng mawala doon. Surveillance lang eh. Observation ang sabi. Observe. O, eto yung larga vista. <laughs> Para kang nanonood ng karerang ng kabayo. Larga vista. O, larga vista mo kung ano nangyayari dito. Observation eh. Eh, sasabihin niya, e, hindi, gusto ko sa ano eh, tabi ng cash register machine? Hindi. Wala naman sinabi rito ang katabi mo yung cash register machine. So, sasabihin namin, saan ka dapat maupo at mag-observe? Kasi ang sabi rito, observe lang. Gusto ko sa likod ng, mag, ka, sa tabi, ng kahera, para makita ko kung ano yung tinatype niya. Hindi. Wala naman sinabi rito na tatabihan mo yung kahera ko. <laughs> so, ganoon ang structure. Ha? Place. So, sinasuggest ko, lagyan nyo ng masking tape. Kunan nyo ng picture, ha? Na, na, nakatayo siya ron, o kung sino man yung mga revenue officer na yan, para hindi siya maka-roam around sa inyong um, tawag nito, opisina. Now, doing that, nakokontrol mo yung kanilang action. Okay? Makikialam yan eh. Nakita nyo naman yung ibang mga pictures ng mga nangyaring surveillance. Nasa, nasa, hindi nagsosorbe yan. Ang sinosorbe, yung computer where yung mga confidential files ng taxpayer ay nando doon. Hindi surveillance yun. Hindi surveillance. Ang surveillance, observation lang eh. Actually, wala naman sinabi rito na mag-uusap kayo eh. Magtitingin-tingin lang eh. So, magtitinginan lang kayo. Ganun lang ibig sabihin ng surveillance. Hindi ko malaman kung bakit masyadong yung mga taxpayer ay eh, binibigyan ng pansin yung ginagawa ng revenue option. Ito ho yung inventory namin. Pumasok ko kayo dyan. Mali! Wala naman nakasulat dito na i-assist nyo siya sa inventory ninyo. Eh. Ano ba malay niya kung ano yung inventory niyo Hindi nga marunong tumingin ng mga inventory yan. Eh. O, ganun lang kasimple kasi mga bossing ko. Huwag kayong masyado. Kung kayo po ay may ganitong klase ng problema, pwede nyo pong puntahan yung aking mga tax specialista para mag-guide ho kayo. Kung kulang pa ho itong video ta na sinasabi ko sa inyo, puntahan nyo yung mga tax specialist po natin. Matutulungan kayo niyan. And number four, ma'am. Ayan, si Gia, tax specialist yan. Puntahan nyo yan. O, Gia, pakibasa mo yung number four. Number Ay. four, to conduct immediate inventory taking of the goods on hand, by the aforementioned taxpayer and reconcile the same with his or its inventory list as of this date. O, oh, katulad nito, Blanco. Di ba? Anong inventory list yung i-ano mo? Huwag kang pumayag. Sir, teka muna. Magre-reconcile ka. Saan mo i-reconcile yan? Blanco eh. Di ba? O, oh, blanco eh. So, hindi nila pwedeng i-perform yung function na yan. Pero kung halimbawa, hindi blanco, may date. Anong gagawin mo? Sabi rito, magkakandak sila, magkakandak sila ng inventory taking. O, oh, sige, walang problem. magkanda ka ng immediate inventory taking on hand. ano gagawin ko? Ako, ngay ako ngayon, sabihin. Halika, halika. Inventory ba? Ito, selling place. Wala rito yung inventory namin. Yung bulk. May inventory ito, maliit. Kung gusto mo, mag-inventory ka. Kayag kami. Pero hindi ka namin tutulungan. Sabi dito, ikaw yung magkakandak. Ikaw yung magbibilang. Ikaw yung bubuhat. Pag nasira mo yung mga appliances na yan, ikaw ang magbabayad. Kagawa ka ng letter. Papipirmahin mo siya considered sold yung masisira niya. Bigay mo sa kanya ngayon yung letter na yung pa-receive mo. Hindi na magkakandak ng inventory yan. <laughs> Now, paano sir? Yung inventory namin, e outside. Okay. Sabi, all branches eh. Kung na-identify mo yung branch na yon ay outside, ng regional office, eh, hindi pwede magkantak na inventory doon kasi ang may jurisdiction doon, yung ibang regional offices or office. Pero kung halimbawa naman, ay yun ay regional office with uh, branch mo within the regional office na nag-issue ng mission order, nandun doon ako, sir. Pupunta ba tayo ngayon? Para kay mag-inventory. Pag sinabing yes, huwag mong pasakayin sa sasakyan mo. Pabayaan mo silang mag-commute. Okay? Immediately daw eh. O sige, let's go. Again. Hindi ka namin tutulungan. Ikaw magkakandak, ikaw magbubuhat, ikaw mag-identify at pag nasira mo yan, it, cons it is considered sold, babayaran mo sa amin. Papipirmahin mo sa kanya yan, sir. At lang yon, kunin mo yung credit card for purposes process na. O sir, kay credit card ko muna to. 30,000 pero hindi mo na namin ipapasok because uh, pambayad niyo yan sa amin just in case masira. Ganun ho yung ibang ginagawa ng ano eh. Ay, credit card mo na ho namin. Pero hindi mo na namin papasok. Papasok lang namin kapag uh, may nasira ho kayo. So, hindi ho natin mga kaibigan yan. Sabi ko nga doon sa isang revenue officer. Ha? Gusto mong gamitin yung opisina ko para mag-audit ka? Gusto mong gamitin yung aircon ko habang nag-audit ka? Gusto mong gamitin yung mga tauhan ko para tulungan ka sa audit? Ano kapalit? Ang kapalit ay deficiency assessment. Pagkatapos bigyan kita ng magagandang bagay, tulungan kita ang ibibigay mo sa akin sakit ng ulo. Harassment. Assessment. Makatwiran ba yun? Oh, sinabi ko yan sa isang revenue officer. Ngayon, kung ikaw ay na, kung paliktad ang ating posisyon, gagawin mo ba yan? Kung alam mo na kahihirapan mo, kung alam mo na kahihirapan ka ng tao, natutulungan mo. Walang ganon, sir. Wala. So kung alam mo yung tao, eh, pahihirapan ka, papatayin ka at the end of the day, huwag mong bigyan kutsilyo. Eh, papatayin ka Papatayin ka, bibigyan mo ng barel? Huwag. Wow, bibigyan mo ng rope para biktahin ka? wag. Huwag mong bigyan ng tools na gagamitin laban sa'yo. Yun lang ang sinasabi ko. Okay. Tapos na tayo sa conduct. And last, itong pinaka... Ano yung last, ma'am, Gia, number five? Number five, others. Tax compliance verification drive or TCVD, sales monitoring and check compliance with CRM or POS regulations. Eh, inulit lang po yung nandito sa number two inulit lang ho yung dyan. Okay? At inulit din ho yung nasa number one. Yun lang din ho yun. So, ang ano yung pinararating kong informasyon sa mga taxpayer na nasa buong Pilipinas regarding surveillance? Hindi humahirap ang surveillance. Welcome po ang surveillance because it creates right on the part of the taxpayer na kailangan niya lang i-exercise at karamihan ho ng sinabi ko na, na rights ninyo is will protect you from harm, from harassment, and especially big, big assessment and tax evasion. Kasi yung sinasabi rito, pakasuhan ka ng, pag may, sabi ko na sa inyo, Regional Investigation Division, National Investigation Division, pag narinig nyo na yon at yun yung heading ng inyong mga letter sa BIR, candidate ko kayo sa tax evasion case. So, with that, mga ka-taxpayer, kung mahal, peace and happiness be with you for life. See you later. See you later. Thank you very much. I can conceal it.